Hello guys, tingnan mo yung aming ano, tingnan mo. Ayan ang aming lugar. Pati yung bintana doon, pati yung amin. Tingnan mo ang bisikleta ng apo ko. Ayan, ayan. Pati yung basurahan, nagsombrero. Maglalaba kami guys. Ayan guys, ayan. Ayan guys, mayroon pa nagtatandos doon. Ito, tinandos na guys, kaya ito ng lugar namin. Pwede na kayong maghalo-halo. Ayan. Ayan, madulas dito ha, kahit nilagyan ng bato. Ayan guys, tinandos na nilang dami kasi nag-snow. Nag-snowstorm kasi dito guys. Kaya yun. Ayan yung bubong ganyan siguro talaga kasi sa iskuni anak 20 ang kapal. Ayan. Dandahan ha. Dandahan dyan, hawak. Wala nang dala si Divan kay nagpasarap na. Niwan man niya. Tinan yung bubong guys, Ayan ang kakapal pa guys, ayan talaga ganyan. Kaya kala mo cotton, Yan, malaya na kayo makagawa ng halo-halo. Aming time 11:30, dito na nga Yan. Ito yung yung tag-aylan na siyan. Ito naman yung yan naman ang dry torque round daw. Pang tuyok ba? Tapos yan ang yan. Kung mamalansya nandyan din naman yun. Yan, punta na tayo dito sa labahan. Ito pala lang yung CR yan. CR. So, ito yung dryer. Yan. Paglalaban na kami. So, ngayon, mag-start na kami ng laba. Kaya may papalit pa sa amin after. Ito guys, karugtong guys, nasa baba ako guys. Ayan. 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 Haha. Ito yung aming galing kami dyan. Sige na. Akyat na sa hagdanan. Napuno ng nag-snowstorm kasi dito guys. Sa totoo lang, dito lang sa lugar namin sa Yumbe. Simulan Uskuni, Usa South, ganun. Dito lang. Kaya yun Tandos naman ito guys, kaya medyo pwede na kami ditong ayan, hanggang yan, lampas tuhod o tuhod lang din, kasi flat yung sapatos mo tuhod, yan ang yan ang tas, yan, lampas ng siko, ay nako, yan talaga. Saan yung kinuha mo, Bain? Pwede ka na maggawa dito ng snowball. Snowball, guys. Hindi pa pwede? Snowball o yung snowman? Snowman.